Patay! Diyan, patay! Pareho naman ta patay, double dead naman ta ni. Pre. Lain ba ito, pre? Unsa may kamatayan mo, pre? Ano may nahitabuan ni pre? Dili kita masakpan sa mo asawa dere. Wala ko kabalo kung sa'yo siya mo ano. Basig dugay pa ito makauli. Tara, ito yung himuon. Ano nga? Sige. Rapya? Ay, hala! Ito siya. Tawa ni! Asa mo kumutakbo ni? Kainan ko. Lawan ko, Tri ko. Ikaw, pre, saan magkamatyan mo, pre? Yung ano yung itong tabo, pre? Pinsa mo ni sinilas. May paglalaki. Rapya? Nagilis ko. Isa ba rin sila sa laki, dere? Oh, wala Ano na. nga makasinila? Nagilis ko. Ha? Nagilis ko. Sa nagilis? Nagilis ko, darling. Wala naman kayo saplot lagi. Yung sa may lalaki, hindi pa sunod mo sa kwarto. Wala man. Ilag ko niyo. Yatag na po sa mga tanan, igog mata ka. Hindi mo kong ilag. Wala. Di na tinuod. Ikaw man ang sinilas siya. Pang lalaki man ako. Naunsa ka. Tabang! Tabang! Matay, pre. Kung kaya Brian pa ito ni Murit, buhi pa ito tanduha. Matay ko. Ikaw dito yung kabit sa kong asawa, pre. Pati yung taga, pre. No, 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 no.